Tumambad sa mga nagtatrabaho sa isang construction site ng ginagawang warehouse sa barangay Santa Lucia, Narvacan, Ilocos Sur, ang samut-saring bala at pampasabog. Naghukay daw noon para sa mga itatayong poste gamit ang backhoe nang mahukay ang mga explosive. Nakipag-ugnayan na ang PNP sa Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit para sa proper disposal ng mga na-recover. Bagamat kinakalawang na, may posibilidad pa ring sumabog ito ayon sa PNP.